It's time for SPG, as in Super Backgammon Secret File. Dahil malapit na ang due date, kumapit ako kay Jua. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Winston. At ito ang aking SPG, as in Super Backgammon Secret File. Isa akong barbero sa isang, alam nyo na, barber shop na palaging nakatune in sa 90.7 Love Radio. Tagapakinig mo ko, DJ Rocky, ng mga ilang taon na rin. Nagkaroon ako ng maraming bakanteng oras sa trabaho. Kaya sumubok akong magsulat ng sarili kong secret file. Sa kabutihang palad naman, bihira na ako ngayon na makapagpahinga dahil medyo may karamihan na ang mga customer ko. Dala ng pagbabalik ng face-to-face classes. Kung kaya madalas ay bukod sa service fee para sa haircut, ay nakatatanggap rin ako ng tip galing sa mga magulang ng mga customer kong estudyante. Hindi naman sobrang laki ang tip, pero kapag naipon ko ang lahat, ay kaya ko nang makaraos sa buong araw. Tiba-tiba nga ako nitong nakaraang buwan lang. Pero noong kasagsagan ng pandemya, may mga araw na halos wala akong kita. Dahil kasama sa mga apektadong negosyo na ipinasara pansamantala ay ang mga barbershop. Kaya ang totoo, halos wala rin akong makain paminsan-minsan. At para maitawid ko na lang noon ang buhay ko sa araw-araw, ay nagsa-sideline ako ng pagpapagupit sa mga kabarangay ko. Patago nga lang akong nag-home service. Doon lang sa mga talagang kakilala ko. Gayunpaman, hindi ko masasabing sumasapat na sa pang-araw-araw ko ang nakukuha ko doon. Buti na lang ay hindi ako pinabayaan ng girlfriend ko na itago natin sa pangalang Wanda. Si Wanda ay isang non-medical frontliner sa isang pampublikong ospital. Assigned siya sa admin office, kaya hindi niya gaanong nakakasalamuha ang mga pasyente. At dahil public hospital ang pinagtatrabahuhan niya, hindi niya naranasang mawalan ng trabaho o hanap buhay. Buti na lang din dahil sa kanya, sumandal ako nung panahong hikahos ako. Naalala ko, DJ Rocky, na minsan ay siningil na ako ng upa nitong may-ari ng inuupahan kong kwarto. Kailangan na namin bayaran ng kuryente, pati na ang tubig. Nung panahong yun, tapos na
ang moratorium period kung saan hindi pwedeng singilin ng persahan ng mga customer. Hindi pa ako noon nakakaipon. Kaya nakiusap ako sa may-ari na uutangin ko na lang muna sana ang ibabayad ko noong buwan na yun. Pero dahil pareho kaming gipit at ayaw din naming maputulan ng utilities, kailangan gumawa ng paraan para magkabayaran. Naiintindihan ko naman ang may-ari dahil maliban sa gutom, ay ayaw rin naming mamatay sa kagat ng lamok sa gabi pag naputulan kami ng supply ng kuryente. Kaya ang una kong naisip na hinga ng tulong ay si Wanda. Tinext ko siya. Love, may problema ako. Sagot niya. Anong problema yan, love? Diskartehan natin. Magsabi ka lang. Hindi na ako nahiya. At ang sabi ko, Love, sinisingil na ako ni Manong. Pambayad sa upa ko rito sa kwarto. Gipit na ako. Pautang muna sana. Bayaran kita pag nakaluwag-luwag na ako. Pumayag naman siya. Oo ba? Sige love, magkano ba yan? I-fund transfer ko sa'yo yung kalahati, pero yung natira, kunin mo na lang dito. Kung gusto mo, ngayong gabi mo na lang kunin, puntahan mo ko. Gusto rin kasi kitang makita. Miss na kita, love. Natouch naman ako sa girlfriend ko. Hindi siya nagdalawang isip. Natulungan ako. Sagot ko sa kanya. Miss na rin kita, love. Salamat ha. Hindi na rin ako nagdalawang isip na dalawin siya sa bahay niya. Kasi kahit ang dami ko ng problema sa buhay, siya pa rin ang hinahanap-hanap ko. Sabi nga sa kanta ng Kala Lily, You are my sanctuary. At si Wanda, ang sanctuary ko. Nung mismong gabing yun, ay pumunta ako sa bahay niya. Siya lang ang naroroon, mag-isa. Pagdating ko, ay hinalikan niya ko agad at niyakap. Sana all. Niyaya niya akong kumain ng hapunan at hindi ako tumanggi. Pagkatapos namin kumain, ay nagpahinga kami sa kwarto niya. Humiga kami. Sabay na iniabot sa akin ni Wanda ang hiniram kong pera. Sa puntong ito, DJ Rocky, ay may mga gusto palang gawin si Wanda na medyo hindi ko naisip na gagawin namin talaga noong gabing yun. Sabi sa akin ni Wanda, Love, gupitan mo ko. Aba, first time ni Wanda na magpagupit sa akin. Trim daw, hanggang shoulder level. Pumayag naman ako. At agad ko siyang ginupitan ng buhok. Panay ang suklay ko sa makintab niyang buhok. At siya rin namang pagkiskis ng gunting ko sa mga hibla ng kanyang buhok. Habang ginugupitan ko siya, napagmamasdan ko ang maputi niyang leeg at ang makintab niyang balikat na amoy perfume. Ang bango. Napapansin ko rin sa salamin na kinakagat niya ang labi niya habang naka-side view siya. Naisip ko, parang may ibang gustong gawin tong girlfriend ko ah. Pagkatapos ko siyang gupitan, ay pasimple akong humalik sa leeg niya. Smack lang sana, pero hinawakan niya ang ulo ko. Hinimas-himas ang bumbunan ko. Hanggang sa hindi ko na naalis ang labi ko sa leeg niyang mistulang hinog na mangga sa tamis. Habang hinahalikan ko siya sa leeg, napaluhod ako. Kinuha niya ang gunting sa kamay ko. At nagulat ako nang guntingin niya ang suot niyang puting spaghetti shirt. Tumambad sa akin ang malusog niyang dibdib na may tattoo ng 2 paru-paro sa gitna. Para yatang lilipad ako sa langit ng mga paru-paro niya sa dibdib. Paru-paro G, ang labanan. Pansamantalang natigil ang paghalig ko sa leeg ni Wanda. Nang sunod siyang nag-request. Love,
gupitan mo pa ako. Tanong ko sa kanya. Gusto mo pa ba ng maikli kaysa sa shoulder length? Sagot niya. Hindi yun ang ibig kong sabihin. Gupitan mo ko. Gupitan mo ko sa baba. Nag-loading ako ng ilang segundo hanggang sa nagets ko rin ang ibig niyang sabihin. Isip ko sa sarili ko, ang hina ng L mo, Winston. L as in loading. At tinanggal na ni Wanda ang pajama niya. Hanggang sa kinuha niya ang isang kamay ko. Sabay pinahipo sa binti niyang balbon. Oo, mabalahibo rito. Kumapit ako sa mga binti niya at pinag-aralan ko kung paano gugupitin ang mga buhok nito. Gayong wax dapat ang gamiting pantanggal dito. Pero natigil ang lahat nang sabihin sa akin ni Wanda na, Love, hindi yan ang gugupitan mo. Dito, sabay turo sa kanyang singit na natatakpan na lang ng suot niyang panty. Dahan-dahang tinanggal ni Wanda ang kanyang panty at charan! Lumitaw ang virgin forest niyang puno na pala ng talahib. Dapat pala, marunong din ako sa gardening. Ang dami kasing weeds na kailangang bunutin. Buti na lang, mabango dito at hindi nangangamoy daing. Pero dahil mahal na mahal ko si Wanda, hindi pa rin ako nagdalawang isip. Kumuha ako ng mas maliit na gunting at ginupitan ng maayos sa mga buhok sa pribadong bahagi ng kanyang katawan. Inisip ko na lang, wala ito kumpara sa sakripisyo ng mga katulad ni Wanda na nagtatrabaho sa ospital. Ibinuwis ang kanilang buhay para sa kalusugan ng mga kababayan natin. Kung ganito ang naging epekto kay Wanda, ano ba naman ang ibigay ko ang kaya kong maitulong? Sa kabila ng lahat, hindi ko pa rin naman nakakalimutan na malaking tulong ang trabaho ni Wanda para sa aming relasyon sa pagtataguyod ng mga pangangailangan namin. Nang matapos ko siyang gupitan doon, pinasalamatan ako ni Wanda. Love, salamat ha. Ikaw nang pinagupit ko kasi mukhang pasmado ang kamay ko. Baka masaktan pa ako kung nagsarili ako. Sagot ko sa kanya. Love, wala yun. Sana nga matapos na tong pandemya eh. Para hindi mo na napapabayaan ang sarili mo. Kayod ka kasi ng kayod para sa atin. Yan tuloy. Humaba. Pahabol ko namang sabi sa akin ni Wanda. Love, yung pinahiram ko sa'yo wag mo na lang yung bayaran. Isa lang ang hihilingin ko sa'yo. Wag mo lang sayangin ang pagmamahal at tiwala ko sa'yo. Sinagot ko siya ng may konting biro pero may halong purong katotohanan. Syempre naman, love. Kahit magkaroon pa ng wildfire dyan sa ano mo, mamahalin pa rin kita. At hindi ko sasayangin ang tiwala mo. Dahil ang tiwala, madaling ibigay. Pero mahirap buuin. Madaling makuha, pero mahirap kitain. At nung gabing yon, enjoy kaming nakatulog sa bahay niya.
Wala munang extracurricular na nangyari dahil pareho kaming may pagod na nararamdaman. Pagkatapos noon, DJ Rocky, inabayaran ko naman ang landlord ko at hindi na nauwi sa disconnection ang tinutuluyan ko. Lumipas din ang unos at unti-unti na rin akong nagkaroon ng sapat na ipon. Salamat kay Wanda. Dahil sa mga panahong nangailangan ako, hindi siya sa akin nagdamot. Hindi ko rin naman ipinagdamot sa kanyang kagustuhan kong makasama siya habang buhay. Dahil nag-propose ako sa kanya nitong New Year lang. At sinagot naman niya ako ng yes. Balak namin magpa-civil sa mga susunod na buwan. Bago niya iluwal ang panganay namin. Na sa mga sandaling ito ay sipa ng sipa sa tiyan niya. Wanda, tandaan mo, I love you. May buhok man o wala. Salamat sa iyo, DJ Rocky. Pati na rin sa mga bumubuo ng programang to. Tunay ngang feel good ang pagtutok namin sa programa mo at sa inyong stasyon. More power hanggang sa muli. Muli, ako si Winston at ito ang aking SPG as in Super Pack Ganern Secret Fun.